pa tayong pag-grocery kay Jana. Hala! Tita Ma-Ofi. Thank you so much, Tita Ma-Ofi. Unexpected talaga siya. Ha? What do you expect? Wala akong in-expect. Wala dyan. Ala, ayun na pala. Ayaw naman ni Tulog na Donna. daw. Ito na raw pala, oh. Sabi mo dun. Erlan. Day. Oo. Hala! Parang kanya mo gusto. Jana na kay 1 minute. 1 minute para makuha lahat. Di bugas. Time start now. Go! Go. Go, 1 minute, go! 1 minute Ramaya! Unahin mo yung kaha, 1 minute lang buang. Yung kaha ang unahin mo, wag yung bagulayin naman andoon sa kaha. Kabugas siya. Hala! Sige na, kapit na to. Ay! Hindi na, napamili sa una. Dili, bugas lang siya. Kasi mag-over ta sa kuan. Pila ka bugas? Muan, kanang... Duwa ka sako. Ayo. Ilang yan kuan doon? Kaning... Half-half na yung modya, di ba? Oh, yes. Ilang isa? 1-4. O, kat... Una na kay 50 seconds dyan na. Isa. So, duha siya. Dua. Oo. Di, duha kong gisya. Wala mo kailangan kwaon doon para naman doon siya sa mga... Ay. Sobrang Sige, mo. 20 person kami sa bahay, guys. Itlog, day. Yung ka 15 sa limong live. Dila to, Hindi, day. kasi yung mga anak ng kapatid ko andun na rin. Sa bahay to sa mama. Oo, balay sa mama. Sama kayo. Kaya, nakakaubos kami ng 4.5 sa Kada daw? kada buwan. Yun. Kaya, isa pa yun sa nakaka-stress. Sa isa kabulan, upat na sa akong tunga ang mga orot. Share, Eh, share gatas. Ha? Share mo ka. Oo. Kung may mga tag. Kaya nakaka-stress din siya. Ayun, diaper ni... Dyan na! Diaper ni Jana. Itlog! Itlog sa katray. Hala, Tora. Di pa ako sa siguro 10 minutes. Ang video ka, di mo na. Di mo na ito upload. Kaka-oil siya. Ginapaspasa ka ni ano, jigjag. Pampers doon. Diaper. Ano si Size. Pampers doon? Small. Pampers. Ayan, eh. Na, small ako, small. Dili small. Medium. Oh. Dili ka ng medium siguro. Medium. No, ba ka na? Karang No, large sa man. large. Wala No, wala pampers. ko medium. Wala ko medium. Pwede bang napkin sa bata? Charot. Large, oh, extra large man. Wala lang Wala yan. ko medium. Dayon, dilata na lang for that Tatayo. mga... Kasi tanduay dyan na. Ha? Kasi, Bakit kuha naman ng gin yung asawa mo? Jin. Hindi, ano lang siya, para sa mga estudyante. Wag yung Ay, halang. mga... Proceed, Ay no, kanang ano ba? Beef loaf ba? Biplog. Corn beef. Wala pa nakabata sa 10 minutes. Ha? Kanang corn beef ba Argentina oh? Asani? Ay, hayaan mo siya, ma. Mm. Siya naman ang... Libat ng good siya. Ha? Oh, grabe naman. Pasensya na po kayo sa tindera. Ganyan talaga siya magsalita. Ayan, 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 ayan. Nakakita kasi mata niya. Ayan, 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 sa taas, sa taas, sa taas. Ang dami Ayan, niya. ayan, ayan. Ayan, sa taas, sa taas. Ayan, hanger, dali. Wala ka ng hanger sa bahay. Ayan. Kunin mo nga dun, baka Nani, mamaya ito lang ba? overdue. Sabon, shampoo, anak. Yung Hindi. mga ganong bagay, hindi natin unahin. Unahin talaga yung pagkain. Yung mga... Kung meron man lagi imong gikuha, giunan nimo pero gamay rin gikuha. Jut lang Layo eh. pa mo Ang na. bugas duwa na bedaan. Sabi, Dalawa na yung bigas, ha? layo pa mo Ayaw kayo pa na. ba? Gatas dagdagan mo kasi sa mga bata for 1 week ba? Oo, kagiabot na nag-1,000. Bukas walang daan. Ano mo kwenta ba yan, day? Sila. Ayan. Gatas! Mahilig magkape si Mars. Sino? Si Maring. Si ano, Patring. 1,3 na lang. Oh, di ba? 1-3 na lang, di ba? Sabi ko, oh, Kasi stick. bigas yung... Sugar. 1 kilo ka sugar. 6, 7, 8, 9, 10. 23. Oo. Sugar si Patring. Wait lang. Ano pa bang anong nito mga ano bata? Ay, Ay, biscuits pala. Pundador. Biscuits para pang ano nila, baon, Baon sa school everyday. Nay ka ng tagsapak. Wala ka na kunakuan. Na to sa gawas. Hala. Mm. Benamano ka day. Basta isang ano doon, Ah, sige, anyan. Kaya ka na lang. Naman di wala pa na... Paji bar, isang paji bar, tanaw Ay, lang. wait. Kani oh, kani oh. Ah, wala. Kanina Ito, oh. lang. Nara. Asa? Nada diri oh. Nada sa restaurant.
Wala, grabe. Nakauna ka. Thank you so much. Grabe. Iba talaga si Madam Donna. Oo. Kaya lang Madam Donna, yung pangalan ko nun, top 3 pala ako. Dili ka do. Ay, ito, pwede to. Ayan. Kanang Ayan. quick, oh. Kani? Ay, isa. Ay, yung pancake. Kani ba? Oo, yan, quick. Ana, sige. Sige. Akin yung pancake. Ito ba? ito. Oh, ito doon, dalawa. Sige, ah. Magkano na siya? Mamaya, shortage tayo. Walang man yan for 1 week. Tulo sila Okay na yan. nag-school. Ang ano yun natin yung bigas kahit Ano na lang, 995. Oo, dami Ay, kulang. pa. Ayan pa, nagdilata siya. no? Tinapa di eh. Wala yung tinapa. Kanang corn beef ba? Beef loaf. Kali maliliit? Ito na lang siguro. Kana na may dagko diya. Ito na lang doon. Dagdagan ng dalawa. Dalawang ano. Oh, di Sana ba? ba, dapat ikaw magpasan sa bugas. Mm-mm. Oh, that's Dahil mahulog akong charo. sure dash Sabi mo, Baka malaglag daw yung isang Yung ano. bars lagi. Baka may malaglag. Uy, asukal ba? Toyo suka. Duwa-duwa ang Dagko yapan. Dako nga fiesta din do ka Argentina. Uy, si Plong Plong mahilig sa kanton. Pagdili yung wag yun. Ayaw mo na. Ayan na lang, oh, Carlo Rossi, ano. Ito na lang kape. Para kay Kuan. iduan na lang, nakatray mong itlog. Pwede, Mm. no? Isa pa ka tray. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, Mm. ano pa? Ang egg. Hala! 175 na lang. Hala, oh. Sakto yan sa ano, oh. Hindi ka. Sa Smirnoff. 175? Ano tong... Tanduay select. Ito na lang. Yan nga, mga pambaon nga ng mga bata. At least wala kang Ito. problema. Kano to? Ay, juice! Ha? 75 na lang. Ito, anong isa to? Same lang. O, din. Sino na dalawa? Kulang ka 25. Huwag na lang. Hindi. 25 pesos lang. Ay, dagdag na kay Jigjag. 956. 956 lang pangalan ni Jigjag, oh. Para hindi na mapabawasan. Sige na. Ito na guys. So, ito yung nakuha natin. And then, may dalawang bigas. Asa na, oh. Ano na, lahat na yan. So, ito na yan guys. Bali, mga baon ng mga bata. Ito mga baon ng mga bata. Inuna ko talaga to. Bali. Inuna ko talaga to kasi ano sa school, medyo magastos din sa sa school. 3 sila nag-aaral. And dalawang tray na itlog. Asa, ito na isa, alo. Ano na yung isa? Then, ang pinaka-importante yung bigas. Bali isang sako na bigas. Bali 25 kilos, 25. Tama ba? Ba? Oo, yun. Bali isang sakong bigas. Yun yung pinaka-importante. Ba't isa? Dalawang ano. Dalating 25. Isang sako na yan eh. Oo. Bali half sack lang yung Congrats, Jana. binibili. And thank you so much, Tita Ma Offie. Thank you, Ninang Ma. And then, Paldo Jigjag, na kasi tindahan si Jigjag, ko. nag-PM sa akin. Hindi ko kasi nakita talaga yung PM ni Tita Ma kasi na-spam siya doon sa page ko. Kaya hindi ko talaga in-expect to. Promise. Thank you so much for this, Tita Ma. And God bless you. More blessings. Thank you, Tita Ma. Thank you, Ninang Thank you. Ma. 10 minutes ba yun? Thank you, Mareng. 10 minutes? Hala. Oh, binigyan ka pa ni eh. Madam Pearly. Sa Ate Fernie Lyson. Oh, yeah. She's from Sabi niya, Australia. para sa mga bata daw. Hello. Charin man sabi niya. Dito pa nakalagay? Huh? Kay Ate Karen yan. Sa kanya na pinabantay. Kasi ang tagal ko nag-reply kasi may ginagawa ako. Ayan, thank you so much. Ate Fernie. Sa kuwan ha. Hindi ko video mo. Oh, di ba may pahabol? Ikaw na magbuhat ng bigas. Siyempre sa imuha man yan. Hindi, pakuha ko. Kaya mo yan. Hindi,